moringa, malunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng halaman sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon sa aming nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mangga na paggaling. Amazing food, mga herbal na nga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, Hati Tit, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Yan, okay, maliwanag. So, Alternatibo na solusyon. binayad pa sa akin dollar ni Madam Hape. At pinagbibigyan dito ng for the first time isang balikbayan na binigyan ako na $10. Kako swerte. Maging thank you Lord Jesus Christ. Ito na ang magbibigay sa akin ng sangkatutak na grasya. At saka thank you so much my guardian angel. Thank you. Sina dito naman, mga kasama ko pinagbibigyan $1 at saka tigo 1,000 yata. Diba? So yan po ang maganda. Sabi niya kasi, hindi na po ito nag-asawa at ayaw niya raw talaga mag-asawa. Okay, sabi niya problema lang yan. Sa bagay, kung tutusin talaga, and sabi niya ang importante, meron siya mga napundar, kung kailangan niya ng pera balang araw, sa kanyang pagtanda, ay meron siyang makukuha para sa kanyang gagamitin sa kanyang pagtanda. Sabi niya, kailangan ma-beat niya yung kanyang lula ata, 102 o 103. Kako, tama-tama itong mga amazing products, makakatulong sa iyo, kako, para malagpasan mo ang 102 o 103 ng iyong lula. Diba? Okay, so yan po magandang balita natin. At of course, yung kapatid niya, nakainom na good for 1 month, maganda ang nangyari. At ngayon po, bumili uli ng good for 1 month. So, si Madam Fe, 1 month din po ang inabail niya. Okay. So, ganun din pala, yung ating taga-leader natin dyan sa Catanduanes, si Jared Torrecampo, ay nag-avail din ng ating Mega One at saka mga amazing juice na ginagamit ng kanyang father. Yung father niya kasi may stage 4 cancer, nag-metastasize na. Pero nung uminom ng ating mga produkto, I think, mga wala pang 3 months, nagpa-examine uli. Ngayon daw, hindi na makita ng doktor yung pag-metastasize. Ibig sabihin, yung bukol na lang, I think sa may bituka, stomach, yun na lang, yung metastasize, wala na. So, malaking bagay po yun, di ba? So, naka-tune in na rin sa atin si Bibi Koy, Maria Lourdes Barbadillo Lauren. Bibi Koy, baka gusto mong ma-assign sa Manila. Na-assign ito dati sa Cotabato. Grabe, kaso yung Cotabato, walang nangyari doon kasi yung stockist man doon, hindi marunong. Di ba? Sila may Partis Maria, thank you so much for watching.
I-share na ninyo para nakita yung lalaking hindi tumatanda. Magsi-avail po sila ng mga produkto natin. Okay. Ang kagandahan po sa atin ngayon, by the way nga pala, ang ating pong official opening ng ating Diamond multi-level marketing will be on May 19. May 19. Official opening. Okay. Aha. So yan po magandang balita ko sa inyong lahat. At believe din siya sa atin kasi halos magkasing edad kami. Ang mukha ko raw parang nasa 50 lang mahigit. Di ba? Eh kako may amazing products tayo. Nagaling Amerika. Tinatanong niya kung mabibili raw ito sa Amerika. Kako hindi special formulation sa atin. Wala pong hindi po ito binibinta sa US. Sa Miracle Health Corporation lang po ito. So yan po magandang balita. Okay. So ano po bang karamdaman ninyo? Marami na kasi sa atin dyan. Mga matagal nang nakakarinig, hindi pa nag-a-avail. Kasi ang katwiran, hindi pa raw seryoso ang kanilang karamdaman. Kailangan daw seryoso na. Nako. Ito po ang tandaan ninyo. Mahirap po magsisi. Isa lang po ang buhay natin. May kasabihan nga po, yung mga matatalino, yung mayroong wisdom. Ang sabi nila, huwag mong ubusin ang pera mo sa ospital. Baka magsisi ka. So ang ibig sabihin po, kung kayo nagninegosyo, nagtatrabaho, kumikita kayo, you have to invest to your health. Lalo na sa mga natural kasi wala pong side effect. Tulad ng Amazing 4 natin na galing sa Amerika, wala pong side effect at sanggatutak na ang natulungan. Kanina po, may pumunta sa amin dito. Ako po'y nagulantang. Kasi sobrang payat. Sobrang payat. Parang na lang. Diabetic, malabo ng mata. Grabe. Para tinutusok-tusok ang kanyang kamay niya. Ngayon, yung kanyang biyanan, may sakit sa puso, may high blood, umiinom ng maintenance. Bumili ng, actually, malit lang po. Konti lang. Binigyan niya yung kanyang manugang. Nung binigyan niya po, nakainom ata 2 o 3 araw, may namatian na maganda. Kaya nagsadya na po dito. Mga mahirap po ito. Nanghiram nga lang po ng pera para makapunta dito at makabili ng ating mga products. Napakapayat na po. Siguro po, parang bata na lang. Sobrang maniwang. Sobrang payat. Grabe. Sobrang payat. Nakakatakot. Mga tagasan ito Miss Angel. So, sobrang payat. Taga-Daraga. Ang problema, yung mga susunod na kung saan kukuha ng pambili. Sa bagay, yung mayor naman dyan mabait, baka makatulong. Si mayor, congressman, governor, di ba? DSWD kasi pag pera, bira. Sa bagay, pag nakita ang sitwasyon talagang hirap na hirap, baka mabigyan. Grabe pong payat. Siguro ang timbang na lang ng babae, mga between 60s to 60 plus or 70 plus. Awang-awa yung asawa, kasama yung asawa, at saka yung biyanan. At saka yung nag-aasikaso yung girlfriend ng anak niya.
Buti yung girlfriend na marunong ka. Kung hindi pa kayo mag-asawa ng boyfriend mo, talagang ka na, tinutulungan mo na yung maging biyanan mo. Yung girlfriend naman ng anak niya is 18 years old. Kako, grabe. Oo. So, yan mga minamahal kong kababayan, huwag na nating hintayin na kung kayo ay sobra ng grabe ang sakit, di ba? Huwag na nating hintayin na kayo ay nasa bingit na ng kamatayan. Huwag na nating hintayin na kayo pabalik-balik na sa ospital. Huwag nating hintayin na kayo nakainom na ng maraming gamot, nakainom na rin kayo ng mga supplements. Dapat unahin ninyo si Doc Joey Bitito, ang ating mga produkto. Bakit? Kasi proven and tested since 2008, 18 years na, para hindi na kayo magastusan ng malaki. Yan. Payong kapatid po yan. Payong kapatid. Pero sa inyo po yan, kayo po ang masusunod. Kayo po ang masusunod. Di ba? Kayo po ang masusunod kung kayo po talaga ay wish ninyo na matulungan. Okay, ang kagandahan po dito, mababawi po ninyo yan kasi may diamond na tayo. O, di ba? O, ito si Jose, kinuha niya yung kanyang tiya, o may kita ng 1,050. Di ba? Oh. 2,100 na po ang ni Susi. Kasi kinuha niya rin yung kanyang papa. O si Susi, kinuha niya yung papa niya, nakikita siyang 1,050. Kinuha niya yung kanyang tiyahin, kumita pa siya 1,050. So may 2,100 na nakita. Biruin mo yan. Naintindihan ba natin? Kaya dito po, hindi lang tayo magpapagaling. Huwag nating isipin na tayo magagastusan. Kung marunong tayo, yung pong mga iinumin natin in the future, halos libre na, may sobra pa, may kikita ka pa. Meron ka pang mailalaan sa iyong future. Pero kailangan matutunan ninyo, pumunta kayo dito. Magtanong kayo. Pep talk tayo, mag-i-briefing namin kayo, di ba? Yung 6 ways to earn. O, di ba? May 2,100 na kagad si Susi. Pero mo yan. Saan ka makakakuha ng ganyan? Di ba? Hindi ka makakakuha ng ganyan. Di ba? Magaling na ang produkto mo. Mayroon bang kaakibat na libreng negosyo? Ang tawag nito, libreng negosyo. Inherent na po doon sa package namin. At hindi po kami nagtaas ng presyo. Kahit mayroon po ngayon na business na 6 ways to earn. The same price. Diba? The same price. Gusto lang po namin makatulong sa inyong lahat. No. Ngayon po, nasa inyo po yan. Kailangan sabi ko nga, if you're in doubt, you pray to the Lord Jesus Christ. You have also to ask your guardian angel to help you, to give you wisdom. Nakikinig kayo sa ibang tao, wala naman silang alam. Ano alam nila? Di ba? Ang may alam kami. Katulad ko, almost 30 years na tayo sa natural medicine. 26, 27 years. Plus yung dati pa natin mga part-time, mga 30 years. So, kaya alam ko, buda, kami ang may alam nitong mga produkto natin. Di ba? So, sino may alam? Wala pong alam. Kahit scientist pa yan, hindi niya naman pinag-aralan mga produkto natin. Okay, maliwanag. At saka, very simple. Sino pa si Doc Joey Bitito? Yung may-ari ng kumpanya. Nakita ninyo, very healthy. Di ba kasi po iniinom ko? Na ngayon, uminom muli ako ng Miracle C kanina. Ngayon, uminom muli ako. So ngayon, may juice. Mamaya, bago pagtulog, iinom muli ako ng produkto. Di ba? Kasi mahal ko ang buhay ko. Sino magmamahal ang buhay ko? Di ako muna.
O kayo, mahal din ninyo ako, pinagdadasal ninyo ako. Pero unang-unang magmamahal ako kasi kasama ko ang buhay ko 24 hours a day. Diba? Nakuha ba natin? So, ganun po yan. Okay. So, bukas po, we're open. Morning. 8 to 12, we are open. Then, after lunch, we'll go to Dorotea Resort. Yan, yung mga taga... ano po na, mag-ano po na tayo? Tingnan natin po kung makapunta kami o hindi. So just inform us. Si ano pala, si Manay, si Manay Suling pala. Baka paubos ang produkto mo. Sa bagay si classmate naming nakabili na lokasi po yun ng raffle, dinagdagan na lang, nakabili ng marami. Yung classmate namin na matalino, kaso nagkaroon ng nerve problem at medyo mo okay na sanang uminom ng ating amazing products. Ang problema, nadulas. Kaya back to 1 ulit tayo, back to 0. Kaya po may mga maedad na kailangan po natin na ano, kailangan po nating pangalagaan ng gusto ang ating buhay. So ito pong mga amazing products natin ay malaki po ang magagawa sa ating katawan. Huwag na kayong patumpik-tumpik pa kung talagang you really love yourself. Pag sinabi mo walang pera, you analyze, may pera kayo? Sino bang tao walang pera? May pera. Di ba? Sino ba ang taong ayaw magnegosyo? Kaso nga lang, marunong ka ba mag-ano? Nagtsatsaga nga tayo nung nag-aral tayo eh. Di ba? Kung wala kayong puhunan, just come to me. Basta masipag lang kayo. Honesto. Positive attitude. Tutulungan namin kayo. Di ba? Ganun po yan. Kailangan lang po talagang ano. Okay. So, yan po ang magandang balita ko sa inyong lahat. So, biruin po, ano po ba ang mga benepisyo kung kayo mag-avail lang dito sa Diamond Multi-Level Marketing that will be officially open sa May 19. Number 1, masusubukan po ninyo yung amazing products namin na proven and tested 18 years na and counting. Number 2, magkakaroon po kayo ng discount from 18 to 35%. Kaya kung ako po sa inyo, 35% na. Para halos libre na yan, kikita ka pa, di ba? Number 3, maiwasan po ninyo ang magkaroon ng mga karamdaman na matitindi. Okay, kasi lalakas po ang ating immune system at madidetoxify tayo. Pang-4, magkakaroon po tayo ng libreng negosyo. Libre. Free business. Tinatawag nga po nating Diamond Multi-Level Marketing with 6 ways to earn. Tapos po, ang kagandahan po dito ay
ang negosyo natin, hindi lang sa inyong lugar. Ang parang franchise mo, ang negosyo mo, pang buong Pilipinas. Hindi lang kung ikaw taga-Albay, hindi lang sa Albay. Nationwide. Ituturo namin po sa inyo kung paano. Diba? Then later on po, katulad niyan, may bumili na kanina from US. Once na nagustuhan niya, ang sabi nung pamangkin, ipapadala na lang sa LBC. Diba? So worldwide na later on ang negosyo natin. O, tingnan po ninyo, magnegosyo kayo ng grocery, namunan kayo ng 1 million. Ano po ang negosyo ninyo? Dagdagan mo na pang gasolina. Ano po ba ang negosyo ninyo kung nag-grocery ka? Kung ikaw ang grocery mo katulad dito may nagbukas, yan lang sa Jerizal, ano lang, ilang barangay lang ang bibili sa inyo, di ba? O, alin mo, buong Albay na. Di ba? So, buong Albay lang. O, paano yung ibang lugar? Wala ka na. Kasi may grocery din doon. Pero sa atin, hindi. Ang sa atin ay exclusively sa ating kumpanya, Miracle Health Corporation. Kaya ang business mo, business natin, ay napakaganda. Diba? Okay. Pwede po ninyong pagyamanin habang buhay. Pero marami ka sa atin, pag ganitong negosyo, walang tiyaga. Pagpasok pa lang, gusto kumita na kaagad ng marami. Samantalang, yung negosyo niyang grocery, hindi pa siya kumikita na muna ng 1 million. Baka mag-break even lang yan in 1 year. Bakit? Pwesto, babayaran. Mga empleyado, babayaran. Ilaw, tubig, babayaran. Internet, babayaran. Diba? Yung pagkain pa nila. Diba? So, ang daming gastos. Dito po wala. Ang gastos, ano ang gastos mo? Pamasahe, siguro. Diba? Kasi wala ka ng opisina, wala kang pwesto, wala kang empleyadong babayaran. Diba? Iyon namang kuryente, ilaw, tubig, internet, dati mo na yan. Ginagamit mo na yan na wala ka pa dito sa amin. Diba? Okay. So, napakaganda po. Sa totoo lang. Ito ang gusto kong negosyo. Ayaw ko ng iba. Kasi, bago po ako nagtayo ng kumpanya, ito po sa negosyong ayaw ko. Pero dito ako, pinano ng Panginoon Diyos at dito ako, tinulungan niya para umasinso. Diba? Okay. Okay, maliwanag. So, iyan po ang pinakamagandang paraan para tayo umasinso sa buhay. Para tayo umasinso sa buhay. Kaya sinasabi ko sa inyo, kung tayo po ay really gusto ninyong magkaroon ng magandang kalusugan, malaki ang chance ang humaba ang buhay, maiwasan mga hospital, pwedeng umasinso sa buhay sa pamagitan ng Diamond Multi-Level Marketing, kailangan magsadya kayo kaagad. Huwag na tayong patumpik-tumpik pa. Pag maraming negative sa utak natin, magdasal po tayo kay Lord Jesus Christ. Okay. Kasi bibigyan po tayo ng wisdom ng Panginoon. Okay, maliwanag. So, iyan po ang magandang balita kung sinasabi ko sa inyo. Sana ay kayo ay tumalima. Bukas we are open from 8 to 12. Dito po sa DGB, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Meron po tayo ditong katabing kantin, sari-sari store. Yan, di ba? Okay. So, yan po ang aking para matulungan namin kayo. Then bukas, may programa rin po tayo, 9:30 to 11. 9:30 to 11.
At napakaganda na po sa mga gustong sumali. Kung gusto ninyo maging stockist sa lugar ninyo, 35% na discount. May pera kayo sa bangko. Hiramin na muna ninyo. Sigurado po yan, may ibabalik ninyo. Pinakamatagal na ang 6 months. Pinakamatagal na. Pero kumita ka na ng malaki. Diba? Okay. So, yun po ang yan po ang magandang masasabi ko sa inyo. Gusto ko kayong tulungan kasi dito po tayo umasinso. Dito po tayo nagkaroon ng magandang kalusugan, humabang buhay with the grace of God, na ginamit itong mga produktong ito, at dito rin po tayo umasinso sa buhay. Kaya po, at the age of 72, ang iniisip ko na lang po ay tumulong ng tumulong sa ating mga kababayan. Okay. So, kaya po habang andito tayo, ay gusto ninyo ako makadaopang palad, bukas andito tayo, kasi by next month naman, baka tumulak naman ako sa Manila. So, pabalik-balik na lang po ako, Manila, Albay, Manila, Albay, di ba? Kasi po, marami pong may mga mag-i-invest doon. Siyempre, kung saan ang maraming investor, doon tayo. Kaya yung mga taga Catanduanes, Sorsogon, Masbate, kahit dito sa Albay, dyan po sa Camarines Sur, Camarines Norte, ay kailangan pumunta na kayo kaagad, mag-invest na tayo. Okay, sa bawat bayan, bibigyan ko ng pagkakataon na kayo ay matulungan kong umasinso, na magkaroon kayo ng investment dyan. Diba? Wag lang dito sa Legazpi na kasi malapit tayo. Pero kung Daraga, Kamalig, Ginubatan, Ligao, Uwas, Pulangi, Libon, Ubilyar, dyan po sa Pioduran, di ba? Sa Rapu-Rapu, ang dami nating suki dyan sa Rapu-Rapu. Sa Magnito, dito na naman kanina si Nanay Baldo, di ba? Ang tagal na po nitong suki ko. Kung nasa DCGB pa ang opisina ko, di ba? Ngayon, talagang si tatay mag-80 na. 80 na, si nanay 77. Di ba? Nung pumunta yan sa akin, mga 8 years ago, 7 or 8 years ago, ang daming karamdaman. May sakit sa puso. With the grace of God, sila ay natulungan ng ating mga produkto. Wala na po silang synthetic na maintenance. Wala na. All natural na lang ang kanilang iniinom. Di ba? So malaking bagay po yan. Di ba? Malaking bagay. Yung po sa umpisa, hinaano po lang muna sa may maintenance, pero katagalan, kasi nga totally natulungan na ng ating mga produkto, talagang wala na ang synthetic maintenance. Kasi ang synthetic maintenance, alam naman po natin yan, ang chemical, may chemical yan, sumasala niyang kidney. Yan, di ba? Pag nasobrang kayo, lalong-lalo na po antibiotics, yan pong mga pain reliever. Kaya kailangan po dyan may doctor's prescription sa mga dalubhasa. Kasi isa lang ang buhay huwag nating isugal ang buhay natin. Huwag nating isusugal ang buhay natin. Kasi kayo rin po ang kawawa. Di ba? Kayo ang kawawa. Pag sinugal mo ang buhay mo. Di ba? Okay, sabihin mo, ay dami mong pera. Oo nga, madaming pera, sigurado ka ba? Si Steve Jobs nga, multi-billionaire, at the age of 56, namatay ng pancreatic cancer. And he died a lonely person. Kasi sabi niya, ang pera pala hindi masasagip kung ikaw ay merong matinding karamdaman. Biruin mo yan. Sabi niya, you can delegate anything. Anything. Ibibili ka ng pagkain, okay. Bigyan mo ng pera. Yung bibili, ay bayaran mo ng malaki. Yung cook, yun, may magagawa. Yung kasambahay, yung labandera, lahat. Driver, bili ka ng helicopter, piloto. Kasi may pera ka Di ba? Lahat.
kakain ka ng masarap na yung mga mayroon pwede kasi marami kang pera kung bilyonaryo ka. Kung ako multi-billionaire, nako, kakainin ko na sa mga grabing masasarap na isdang buhay. O, di ba? Isdang buhay na. Gagawa na ako ng aquarium. Doon ko ilalagay, di ba? Pagkatapos may farm na ako, itatanim ko na lahat ng klaseng gulay na gusto ko. Para walang chemical, walang spray. Di ba? O magtatanim ako ng maraming nyog para sa buko, sa nyog, sa gata. Magtatanim ako ng maraming prutas. Kung ako multi-billionaire, gagawin ko talaga yun. Bakit? Kasi nga po, buhay ang nakataya. Bakit mo ba kukuriputan ang buhay mo? Pag namatay ka, kahit 1 centavo, sabi kanina ni Madam Fe, alam mo, Doc, pag namatay ang tao, kahit 1 centavo, wala. Di ba? Kaya raw siya, maingat sa pagkain. Maingat. Sabi niya, yung mga gulay, nilalagay niya, binababa niya sa asin, may mga nilalagay siya para pantanggal sa chemical. At sabi niya, kahit yung mga sa Amerika na sabi nilang, sinabi na organic, organic, sabi niya, bakit ang lalaki ng prutas? Matalino eh. Sabi niya, pag inaano raw ng gustong kainin ng boss niya, inaano niyang kamay. Sabi niya, you don't know if there's no chemical, it's really natural. Hindi. Siya raw nasusunod. Sabi niya, kaya ka sinusulduhan, gawin mo magmakulog ka sa iyong amo. Di ba? Magaling yun. Believe ako. Okay. Kaya po ganon. Pag mayaman ka, kainin mo na lahat ng mga pampalusog, pampahaba ng buhay. Kasama na po ang supplement. Di ba? Yung amazing pork natin, yung amazing juice, yung ating mga amazing coffee, di ba? Okay, naintindihan natin? So, ganun po yan. Ganun dapat. Ganun dapat. Kung tayo po talaga ay marunong sa buhay, di ba? Kung tayo marunong sa buhay, wag po nating puro kuripot kan lang, kuripot, negative. Pagdating ng araw, maalala mo sinasabi ni Doc Joey Betito, ang lalaking hindi tumatanda. Na tama palang sinabi ko. Di ba? Ano mo? Kung mayaman ka, bumili ka ng gulay dyan, worth 1,000 isang araw, ano man. Prutas, 1,000 isang araw, ano man. Gumastos ka pa na 5,000 araw-araw, marami. Ang kinikita mo naman, milyon-milyon buwan-buwan eh. Aanin mo yan. Di ba? Di ba? Ako kasi, kung ako yung talaga pala rin na lahat ng gulay na mga very nutritious, itatanim ko na. Meron tayong talbos kamote, meron tayong malunggay, meron tayong alugbate, meron tayong kangkong, meron tayong okra, meron tayong mga langka na ganyan, ugob, yung mga walang spray. 'Di ba? Yung patula pag tag-ulan, 'di ba? Yung mga sili na ganyan, lahat ng klase. Mahirap lang talaga ang kamatis, pero pag-aaralan natin kung paano ang kamatis, 'di ba? Kalamansi, 'di ba? Lahat kasi may pera ka eh. 'Di ba? Pagkatapos organic ang fertilizer, 'di ba? So ganun po 'yan. Kasi importante, healthy ka, humabang buhay at mag-enjoy. Sabi nga ni Madam Fe, siya raw nag-enjoy para tumulong. Sabi niya, dalawa lang naman ang Panginoon Diyos, mahalin siya, igalang, siya ang ating respeto, siya ang ating kilalanin at ating tagapagligtas, siya nagbigay ng buhay sa atin, siya nag-save sa atin. Pangalawa, tulungan ang kapwa, lalong-lalo mga mahihirap. Believe ako doon kay Madam Fe from USA. At saka hindi lang, from Beverly Hills. Pag pumunta raw ako sa Amerika, ipapasyal niya ako. Yan ang maganda. Pag ikaw maganda ka, kapwa tao,
Yung magandang magkapatao, marami rin ang mag-o-offer sa atin. No? Binigyan ako ng dollar, kami dito. Pinakain ko sila, libre, hindi ko na pinagbayad. Di ba? Ganun talaga yan. 4 sila. Kasi hindi lang yung puro pakabig ka ng pakabig. Di ba? Kahit kaya nun magbayad, hindi ko na pinagbayad. Okay? So, kailangan po natin buksan ang isip, buksan ang puso. Hindi lang isip-isip, walang puso. Mahirap yun. Puro puso na walang isip, mahirap yun. Kaya sinasabi niya, dasal ka ng dasal, hindi mo naman ginagawa, wala kang action, wala rin. Action ka naman ng action, wala ka rin dasal, wala rin. Kailangan prayer with action. Yan. Di ba? Naintindihan po ba natin? Ganun din yan. Pinagdasal natin na maging healthy ka, uminom ka na ng Amazing 4. Proven and tested na eh. Di ba? Okay, naintindihan po ba natin? Okay. Kung naintindihan po ninyo, maraming salamat. Kung hindi, you pray to the Lord Jesus Christ at sa inyong guardian angel. Okay. Basta ako, sikapin kong bumata ng bumata, hopefully makadiscover ako ng pampatubo ng buhok sa ulo. Di ba? Anong malay mo, bigyan tayo ng wisdom ni Lord Jesus Christ para makadiscover tayo pampahaba ng buhok. Di ba? At saka mas lalo tayong bumata, di ba? Kasi example sinasabi ninyong kayo ay nag-aano supplement. Grabe, haggard na kayo. Grabe. Hindi, walang maniniwala sa inyo. Diba? Okay ba yan? Naniniwala ba tayo? Okay. So yan, magandang balita ko sa inyo. Sana, hopefully, you can heed my advice. Bukas na, bukas. Bukas is 26. Malapit na lang. 4.5 days na lang. Then after that, May 1 na. Mayo na. Diba? So Mayo, ano ang gagawin natin ng Mayo? Maraming Flores de Mayo. Marami na mga pageant yan, Flores de Mayo. Pero unahin muna ninyo yung pag-avail ng ating mga amazing products. Paano naman kayo dito maging successful? You avail the products, become a member. Unang-una, use the product. Inom. After a few days, or 1 week, o 2 weeks, meron ka ng improvement, share the products to so many people. Sa marami. Lalong-lalo ang pamilya mo. Ganun ang ginawa ni Madam Susie. Sinare niya sa kanyang father, sinare niya sa kanyang mother. Di ba? Okay. So, share the products. Di ba? Anong susunod? Anong susunod? Kailangan mo, make a list. Make a list. Listahan ng kung sino-sinong gusto mong may share ang produkto. So, dapat, ang kailangan mo, use the product, then later on, share the products. Ano, brother? Ayos. Ano ito? Naka-member na yan di ba? Para mag-share ka na rin, para kumita ka. Tapos, after sharing the products, share the plan. The marketing plan. Kung paano ka maging paano kang magkaroon ka ng business associate, magkaroon ka ng leader. After sharing, nakuha mo na, kailangan i-train mo sila, i-monitor mo, i-pep talk mo, i-motivate mo. Diba? Kasi ang success ng partner mo is also your success. Diba? Diba? Then, kailangan have a plan. Ano bang plano mo? Ano ang goal mo? Diba? Halimbawa, within this month, ilan bang iyong maging business partner?
Okay, magkano ang production? Magkano kikitain mo? Diba? 3 months, magkano? 6 months, magkano? 1 year, magkano? 2 years, 3 years, 5 years. Dapat after 5 years, made na tayo. Made ka na. Yan. Diba? So pag sinabing may training, atin ng training. Kasi ano yan? Product, knowledge. Knowledge is power. Diba? Ganun din yan. Pag inom ng mga produkto natin, inom ng inom. Kasi may power yan para sa ating kalusugan. Diba? O, kung nakukuha po ba natin? So lahat pala ang gustong makipag-ugnayan sa amin, ang aking pong cellphone number 0998-975-8121 0998-975-8121 or 0910-44-82-598 0910-44-82-598 or 0917-853-8933 0917-853-8933. Sa lahat ng gustong matulungan, kahit malayo man kayo, pwede po kayo magbayad ng GCash. Then give us your name, address, contact number, 11 numbers po. Huwag magmadali, kailangan tamang numero. Then, ano po? Then, ipapadala po namin ang mga produktong in-order ninyo. Kung kayo naman may mga katanungan, pwede po sa aming cellphone number, kayo magtanong o pwede rin po ninyong pinaka-importante ay search ang aming page, Doc Joey Betito page, DOC Joey Betito page. I-follow po ninyo, then like, comment, and share. Di ba? Then, sa aking personal account, Joey Bibon, B-I-B-O-N, Bibon Betito. Follow also. Press follow, parang follower kayo, then mag-message po kayo sa akin. Kasi lagi po puno yan. Almost 9,000 na po followers ko. Sa page naman, kulang-kulang 19,000. Okay. Kaya po ay kailangan po natin matulungan namin kayo sa tamang pamamaraan. Yan. Diba? Sa tamang pamamaraan. Diba? Kailangan po, yan ang gagawin natin. Kaya nga po, kanina, kay Madam Faye, yung taga Beverly Hills, kako pag hindi pa umasinso ang Pilipinas, magpipetisyon na lang tayo maging US tayo, pang 51st state ng Amerika. Bakit? Mawawala na. Yung pagka-Pilipino mo, yung ano natin, ganun pa rin. Pero, maging dollar na ang pera natin. Ano pa? Ang job opportunities natin, sangkatutak. Ano pa? Mababawasan ang korupsyon. Ang ano natin, governor. Meron din tayong senator. Meron din tayong congressman. Ang mahihirapan lang tayo, maging presidente. Bakit? Sa 115 million Filipinos, sino ba ang gusto maging presidente? Ilan lang? Di ba? Ako po, sa totoo, pag ako tutulo, pag wala pang mangyari sa 2028, grabe pa rin ang korupsyon. Baka, ako mismo ay gusto ko na maging US citizen. Bakit? Para sa kinabukasan ng ating mga lahi. Yeah, sige, Brad. Ikaw, Brad, gusto mo bang maging US citizen? US citizen. Para dollar na ang pera natin. Marami kang trabaho. Gusto mo, ayaw. US citizen tayo. Pwede. Mag-petition tayo. Gusto mo, hindi. Kasi hirap ngayon ang buhay, di ba? Pag US citizen tayo, matutulungan tayo ng Amerika. Di ba? Okay yun, hindi. Di ba okay? Hindi mo pa alam?
Pag-isipan mo ba? Pag-isipan mo. Kasi matagal pa naman yan. Pag 2028, dapat may mangyari maganda sa Pilipinas. Kasi kung hindi, nako. Di ba? Ganun po kasi yan. Di ba? Ang importante kasi, una, faith in God. Pangalawa, good health. Pangatlo, success. Pang-apat, helping others. Pang-lima, maganda ang ating bansa. Yan, di ba? Kaya yan ang ginagawa ni Doc Joey Bitito. Para po tayo naman lahat ay umasinso ng mga Pilipino. Di ba? hindi matapos-tapos yung problema diyan sa flood control. Grabe. Okay, so bahala na sila diyan. Tayo pagdasal natin. Okay. So yung magandang balita ko sa iyo mga minamahal. So ano po ba ang Amazing 4? Miracle C, napakagaling nito. 5 klaseng natural vitamin C. Natural. Hindi po synthetic based. Yung nabibili niyo sa drugstore, synthetic based po yon. Karamihan. Okay. So, mayroon po itong ester C, neutral pH. Hindi po acidic, hindi po alkaline. Neutral. Tama lang. Di ba? Tama lang na medyo acidic, tama lang na medyo alkaline. Kaya neutral pH. Kasi pag neutral, yung pagkain natin nadadigest. Kasi may acid pa rin. Pero hindi marami, hindi malakas. Hindi po marami. May alkaline din, mayroon din, pero hindi masyadong marami. Diba? Kasi kung too much alkalinity, ay baka hindi tayo makadumi. Hindi tayo makatulog na maayos. Kasi ang alkaline po kasi, ang pagkain natin, nadadigest po yan sa acid. Wala ka ng kung ang alkaline mo, 9, 8.5, too much. Diba? O 9.5. Ang kailangan po dyan, 7, napakaganda. Kung alkaline mo, 7.5, okay po yan. Okay. Ang acid kasi, too much acidity is also bad. Kasi according to research, cancer cells thrives on acidic environment. Diba? Doon siya naglulungga, doon siya nagpapadami sa acidic environment. Okay, maliwanag. Kaya dapat neutral pH. Yan po mayroon tayo. Ester C. Yan, okay, maliwanag. Then meron po tayong C. buckthorn na it's a berry na according to Dr. Marilyn Portwood, a British na according to her, cure all. Siya may sabi, hindi ako. So yan po, dahil po during the ancient time, nagkaroon po ng epidemic, nagkaroon ng maraming nagkaroon ng cancer diyan po sa Russia, ay nakatulong ang C. buckthorn berry na marami po natulungan na makarecover sa cancer. Kaya meron po tayong C. buckthorn. Kaya maganda po ito sa may cancer. Di ba? Then meron po itong acerola berry na according naman kay Dr. Mark Muyad, the most complete natural vitamin C. Most complete ang acerola berry. Dr. Mark Muyad is an American doctor, nutritionist, and researcher. Kaya meron po siyang kapasidad. Yan. Then meron din po itong Indian gooseberry na loaded with natural vitamin C. At ang panglima po na ingredient nito ay rosehip probiotic. Kung sa synthetic po, antibiotic, sa atin probiotic, natural. Yan, di ba? Probiotic. Napakaganda because it's natural. So 5 ingredients sa Miracle C natin. Ang daming testimonya rin po sa Miracle C natin. Bata, matanda, pwede po. Di ba? Okay. Ang susunod po natin, Mega A. Mega means huge.
A is antioxidant. Ano po yan? Mega A. Ano ang mga ingredients ito? Mga berries po ito. Mga berries para po ma-detox ang katawan natin. Ma-neutralize ang free radicals na sumisira sa ating mga cells. Yan. Ang mga ingredients po nito, yung pinaka number 1, yung acai berry from Brazil, from the Amazon River. Na ito po yung nagkaroon pa ng rage sa Amerika dati before the pandemic, na ito pinagkaguluhan po ang acai berry. Merong acai juice, merong acai capsule, at marami pong ginawa dyan. Yung iniinom ng mga mayayaman, tinitake ng mga mayayaman, ng mga celebrities, yung acai berry. Meron po tayo nito. Okay, the most powerful berry in the world, acai berry. Number 2 po, meron niya na pomegranate. Ang pomegranate is also a very good berry na ito po ay nakakatulong para sa antioxidant, as an antioxidant. Nakakatulong din po yun sa may cancer. Then meron po yun na cranberry na mataas din po ang antas ng antioxidant property at nakakatulong po sa may mga kidney problem. Meron po yan na blueberry, meron po yan na elderberry, nakakatulong sa may mga arthritis, may mga pain, nakakatulong po sa may eyesight problem. Kaya po meron ka mga tayong natulungan dito na nanlabo na ang mata pero nakarecover. Katulad na yan, isa po yan si Dr. Si Manong Alfredo, Dr. Dadia, di ba? Sang Manito Albay. Okay. So ito po napakagandang super antioxidant. Kung mayroon po kanya iniinom na antioxidant, yung mga sinasabi lang grass, ang katapat nun ito, ay wala silang miracles eh. Tayo meron. Okay. So, Mega A is napakaganda para to neutralize free radicals para ma-detox ang ating katawan. Yan. Okay, maliwanag. Then, multi-5 capsule ay ito naman po mga mushrooms. 5 mushrooms po ito. 5 mushrooms para naman sa immune system natin, to boost the immune system. At ang pinakamagaling dyan, yung Agaricus blacei from Brazil. Yan. Di ba? Agaricus blacei. Merong anti-aging. Kaya po si Doc Joey, bumabata at age of 72, di ba? May anti-aging property. Meron po tayong shiitake and maitake from Japan. It's already approved by the Japanese FDA for cancer prevention and cure. Sa Japan po yan, ha? Then meron po itong reishi. Sa pag-aral, napakagaling para po mapalakas ang immune system. Meron pong cordyceps. During the ancient time, ang nakakakain lang yan yung may mga royal blood. May mga royal blood. Okay. Kaya 5 klaseng mushrooms para mapalakas ang ating naturalisa, ang ating katawan. Di ba? So, Miracle C, ang galing po niya, natural vitamin C kasi hindi nga po tayo nagpo-produce ng vitamin C. Kaya meron tayong 5 klaseng natural vitamin C. Di ba? Para sa cardiovascular system, para sa lungs, para iwas sipon o lagnat, trangkaso, di ba? Nakakatulong din sa may high blood, di ba? Sa may sakit sa puso, nakakatulong ito kasi very rich in natural vitamin C. Okay, so Mega super antioxidant to detox ang ating multi-5 para mapalakas ang naturalisa. Ano naman ang Mega 1? Ang Mega 1 naman may 21
Unique ingredients. 4 na parte yan. 4. Hindi po 21 ingredients, pero may mga 4 na klase. Di ba? Ano yan? Meron po yan na 4 na, meron po yan na sea buckthorn, meron Indian gooseberry, pero malilit lang ang ingredient, ang MG niyan. Meron po yan na sea buckthorn at saka ng rose hips. Pagkatapos meron din po yan na samigae, na yung acai berry, cranberry, elderberry, pomegranate, and blueberry. Pero 50-50 grams. Ito kasi 100-100. Then dito naman sa Multi-5, meron din po yan na ang migaw na 5 mushrooms. 50 grams din. Milligram. Then meron po yung dinagdag tayo na gulay. Yung moringa, the miracle tree, na sa pag-aaral napaka-sustansya, malaking tulong. Kaya kung hindi kayo nakakain ng malunggay, dito may malunggay. Meron po yan na broccoli. Ang broccoli, napakagaling din po yan. Very rich in vitamin C at meron po nakakatulong sa may cancer. Meron po yan na turmeric sa mga inflammation, sa mga osteoarthritis, arthritis, di ba? At nakakatulong din po yan sa may cancer. Then meron po yan na bitter melon, yung punggok na ampalaya, nakakatulong sa mayroong diabetes. So meron na tayong berries, meron tayong mushrooms, meron tayong mga vegetables na mga magagaling. Ang pang-4 na klase ay yung tinatawag nating mga herbs. Herbs. Yung bigsa, puro herbs lang. Walang gulay, walang prutas. Sa atin, hindi. Kanya-kanyang ano. Kaya ang Mega 1 ay very powerful. Meron po yan na 3 klaseng herbs. Yung astragalus, 1,000 years na matagal nang ginagamit ang astragalus sa natural medicine na magaling, malaki ang nagagawa para lumakas ang ating katawan. Okay. Centuries ago pa. Yan. Then, meron din po itong milk thistle is also an herb na nakakatulong sa may cancer. At ang pangatlo po dyan, yung holy basil. Holy basil naman po nakakatulong para sa may palakas ang katawan natin. So mga minamahal kong kababayan, tapos na po ang ating programa. Magagalit na yung susunod sa atin. Ito po ang iyong bukas po. Bukas tayo, 5:30. 8 to 12 tomorrow. Dito po sa ating booking office. Ito po ang iyong lingkod. Si Doc Joby dito nagsabi. Maraming salamat. Magandang gabi. Keep safe everyone. God bless. Thank you so much, Lord Jesus Christ. Thank you so much and I love you all. Amen.